Ala, lumatang mare, mabalo nila kay mo. Magsukal ka na ko lang. Kaya? Siguro hindi na yan. Alawada mare, makurinti, may kata si Kugmo. Sa pa 9 years bunga kwa ata. Ano bitawin mo, Mare? Secret Mare. Kunanin mo, kunanin. Nakain mo kami gitit tawilin si ka. Next question. Sino na ako nata? Ay, bakla yung video na ata. Ano ata, pang TikTok? Haan! Hindi na ako nata. Atis. Ilang taong ka? Master, 35 na pa lang. Ha? 34. Ay, 35. Saan lang kayo? 35 na pa lang ata ni Kumare. Ilang tayo mo nga iPhone 20? Ano tawin mo? Ano? 35. Ay, 27? Nagkatawin na ni Kwa, dahil yung XQ, di ka nagpukaw. Di ba Mare? picture kami ito. Niyan, ni Christine nga, bara nga bangon ni. Say hello. Hello. Ka nag-press ka na tao kininan. Talagang binahiking gana, bagyong gana. Tung! May stress, nag-back and forth. Nagbiyahe ka talaga, Mare? Wow. Top, no? Magaraman ka di. Aangkay ko lang. Ay, igado. Basta, nagadong nga igado, di kasi namit. Ay, sino? Sa kamay sa kung may kasingeri nung inina. Ala, matipay lang gatang ko pa lang bola-bola. Ay, hindi pwede, Mare. Nakaway-bay gatang utang mo. Ano nga tawinin, tautang nan. Tago-taon si ano yung utang ko kaya man? Natama ni patag pa yan. Adi nga ko set nga di balde, dinaktor basi ko pagpabasi nga balde to kinina nga. Hindi na nalipatak pa yun, hindi kinabayad na nga nabitagan. Nakakulkul mo kag bayad to kami nang kinina. Tanila kay ko. Kaya si Darillo na kita, sa mo. Kasi ano, ana-ana? Ibalo to kanya natin dakuha, bas na natin biyag, bukin nabiyag ko ata ni Elan ni. Balutin tayo ni Elan dakuha. Mama minsan nga makobi data po, damdam na daw niya. Nagtao kay Mare. Oh, bilang. Bakit tawag si ka? My big. Si? Nagmemulat akong bantal mo, pencil. Isa pala nagsabayan tang nga napan. Nagbalabalangan niyo. Alam mo. Kaya di ko na mama ni Christine pang mayaman. Kini mga manikit. Ato yung kabit ko dito Grabe. So, di data sinagkit Pati kita. Jenny may sa Jenny. Sana all my jowa. Hi! Agsina mo lang, nagita. Dandanin. Talal daw lang eh. Nalual daw lang inte. Tinagbay. Nagtinada, agsina daw mo lang nagita. Kita. Namdaman tong kakapsat tani ato brain mini. Apo, di ko rin kami pa. Namdaman to. Orang order nila kayo na ngaykit ko. Sa mga pala di palbutin na dinamod na hindi ka makakausin mo. Ha? Sa mga pala di palbutin na kung hindi na magkaya. Hindi to lobo. Opo. Ano yan? Ano yan? Lobo, kamo nga. Sino matang natin yan? Lobo! Tiyawa, sino tikawalan. Panawan dan, ikit mo. Panawan dan, ikit mo. Dada na nag-DJ Ay, Ela, ano para Kita man lobo nga may sa tanod, darating na. Nalpason. Nalpas ti pinagkwati lobo ni. Sa nga dagsoong nga lobo. Makabannog, tagpuyo. Buyag kasi nun. Nagkabibaw ta okay Mare, nga nagpuyo-puyot. Pero yun, nagsakit to okay, lumlumtog ini. Tulad na kasi nagkasala, hostess. Tatang, lugyala. Alam Mare, nag-beautiful. Mano pa yung oras ato yung aramidin. 12 oras pa, kung nalabas ko ti bunyag no bigato. At ito ko Marek, apo nga nalang nga ag-decorate.
So kayo pa-decorate, birthday, natayan, kasi Uri jadi. Turay jadi ata kagayang biyahiin na. Ngayon kita, oh. Kita mo rin lagamin ang paypay mo na magpapagawa. Di ba mare? Nagpaspasika rito na. Talaga nga kuha Ay, mano oras na nga lipasam? 12 hours? Ay, Diyos ko, 10 hours ka lang dito. Ay, ito dyan oras. Ay, doon nga pabalasang ni Bisid ha. Ano ba na? Bisid nga kuha. Ang chinchin ni Miss Dan. Kanya-kanyang eksena. Dagitay, Alam ako ng Mr. dagitay chismosa. Sige nga chismos. Sige nga chismosa, rumor kayo tato, pila-pila kayo, tatapis-tapisin kayo. Nagkatawa ni Igit mo. Ay, hindi ko rin yung amin nata, hindi yung ibulbulsa, baka yawid yung mani. Ang mukhang ko, tagay-awid kasi ko rin. Ay, kaya din ka sa alakwan ni. Valedictorian. Kaya yung medal ko sa pityon ani eh. Sala valedictorian ito ini. Miss Universe. Ma'am, picture niya tanak ko to, kinalang maledikto. Bit lang natin igamam ni anak ko. Ala, yung trophy ngay ma'am. Ala, yung trophy. Ala, Diyos ko. Picture tayo, picture. Picture Nagkati din taking. nagregata ka na pa, nagburburas kalamansi, to, kinalang taring. Ya pura mare taggal-ngal, ten taginumen. Mangan tayon. Ni, Pwede naman sa dal. dinardaraan. Nagapuji kuha. Nagapuji jadi. Pure saksi na kung mga diyaldara. Anak ko na. Pure saksi na kung mga diyaldara. Kata nyo ate ni o. Napiklad nga iglesia ang bakang dinardaraan. Ate yung man na may ato ini. Ate may sana. Ato, tarabitab talaga. Magpagpana muna ko. Ni makipagpaalam muna ni. O pa yung napubraan na. Makipakanan. Na? Yan dyan? Oh. Pinag-uulaw man no, nalaghagartan. O sige, jungo Awa. ka mamuti julutan ante. At naluto nga pulutan nen. Insan? Naluto nga pulutan. Ana? Okay, okay may akong buto. Okay ba ako? Bukil-bukil di ba? Kalding. Rada pa naluto nampay. Man, bukil-bukil or kalding. Kana kami mamuti.